Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Mga kaibigan, tulad po ng ating nakagawian, unahin po natin ang ating panalangin. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos puso kaming nagpapasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang mga online media broadcasters, mga mobile journalists, 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kalabang teknikal at ang kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay sana po kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming mga tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso ng sumang-ayon, kung ano nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan ng manaig po sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid po ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanglibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Pambansang pulisya nasa full alert ngayong undas. PNP iniasahan ngayon sa matataong lugar ang 2,000 reserve force nila. Kooperasyon ng publiko, hiniling ng PNP, visibility ng kanilang puwersa sa mga sementeryo tiniyak. Coast Guard, todo bantay sa mga pantalan, halos 80,000 biyahero bumuhos. Mga pag-ulan po asahan pa rin sa Northern Luzon, Metro Manila at Visayas Mindanao magiging mainit. 5 kumpirmadong patay, mga rescuers hirap sa paghahanap sa mga natabunan sa Mountain Province. Sa iba pang balita mga kaibigan, Killer Highway sa Albay, matutuldukan na footbridge, nakikita ang solusyon. Pagbibigay naman po ng lisensya at permit sa mga gumagawa po ng paputok, sinuspinde ni Pangulong Duterte. At para po sa ating good news, LPG price big time rollback ngayong undas. At sa ating tanong sa bayan mga kapatid, maganda bang sinuspinde ng Pangulo ang pagbibigay po ng lisensya at permits sa paggawa po at pagbenta ng mga paputok at pyrotechnics sa ating bansa?
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Isa pong magandang undas ng hapon sa inyong pong lahat. Hello! Welcome sa ating tigasing palatuntunang Kamaong Asero. Ako na po ito si Errol Dacame. Sumasa niyo po ng live and on HD quality at napapanood po ng pagkaliwaliwanag sa buong mundo. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs, ang Operations Live Streaming and Creative. At ang ating palatuntunan po ay matayog ng pinalilipad ng ating partner, Creative Director Mark Anthony Reynoso, habang nakamasid po ang ating kaibigang si Clarence Ondaya at yung mga bisita po nating young students from Pinsao National High School. Dito po sa studio at sila po ay nag-o-observe ng ating live broadcast. Good afternoon sa mga OFW siyempre na nakikibalita na lamang meantime sa kanilang mga kamag-anak kung kumusta ang mga pinasyalang mga simenteryo. Ihatid po namin sa inyo ang mga kaganapan, mga dear viewers natin, mga kapwa po nating Pilipinong nasa iba't ibang bansa. So stay where you are mga kaibigan. At tayo po ay nakadesenyong maglaan po ng ganyang oras sa selebrasyon at paggugunita po ng Undas 2018. Areglado. By the way, 100 pisong load pa rin po ang nakahanda pong premyo sa mga may pinakamagandang sagot sa ating tanong sa hapon pong ito. At ulitin natin yung ating tanong sa bayan mga kapatid. Maganda bang sinuspinde ng Pangulo ang pagbibigay ng lisensya at permits sa paggawa po at pagbenta ng mga paputok at pyrotechnics sa bansa? Yung mga paputok na tinutukoy po rito, yung mga plapla, mga rebentador at kung ano-ano pa mga tila gyera na baga kapag ka pinasasabog kapag ka magpapasko, mag-New Year, ano? At ako nga sa totoo lamang hinihintay ko na may mas matindi pa hong aksyon dyan ng Pangulo. Alam niyo po kung bakit? Pag-usapan natin yan mamaya po ng konti. Sapagkat ang ating Pangulo ngayon ay ang hakbang po ay suspendihin na muna ang permits at yung mga lisensya. No? May 100 pisong load po nakataya kapag maganda po ang inyong sagot sa ating itinatanong. Yun naman po mga nais sumali ng live sa ating palatuntunan. You can easily reach us via these numbers mga kaibigan, 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Happy birthday may birthday ba ngayon? November 1? Meron naman, meron, oo. Yung aking naunang namayapang tatay ay November 31 naman siya. Bonifacio Day. Bonifacio Day ba yung November 31? Tama, Pero malamang may nag-birthday rin yan. Kaya lang, talagang ganyan, nagkataon. Today is, sa English po ay All Saints Day. Sa Tagalog o sa Kastila ay Todos los Santos. Kastila ba yun o Latin? Todos los Santos. Ayan. Bukas po ay araw po ng mga kaluluwa or All Souls Day. Ayan. We expect na karamihan po sa ating mga kababayan ay nasa mga simenteryo at marami po tayong inaasahang mag-vigil pa ngayong gabi at meron pa nga pong nagpapaumaga hanggang bukas pa ng ados. Meron naman pong mas pinili na kahapon pa pumunta sa mga simenteryo para daw hindi masyadong masabay sila sa maraming buhos mo ng tao. At yung iba naman, mas pinipili na pumunta ho sa mga libingan na ados na para naman daw po sila makaiwas sa maraming mga taong pumupunta pagka November 1. Alright! Tayo po ay tatanggap siyempre ng mga reports mula sa ating mga masipag na Leader News Patrol reporters upang mabatid po natin ang mga nangyayari ngayong pong araw ng Undas. Ulitin ko po, 100 pesos load ang premium nakalaan sa may pinakamagandang sagot. Alright, sige. Paring Gani Oro, magandang hapon dyan sa Quezon City. Konsyal Gani Oro. Kumusta ka na, partner? Baka nakasilip ka rin,
nakagawi ka rin sa may malapit na sementeryo dyan, you're welcome to go live in our show. Good afternoon din kay Donna Guaida. Hi, Donna! Hello, Donna, kay John Garcia of Cavite. And sabi niya rito, good evening po, medyo maaga ako tonight. Wala po akong trabaho. Alright, that is good. Ulitin natin yung ating survey question, mga kapatid, na pwedeng sagutin ng ating mga viewers na nakasili po ngayon. Maganda bang sinuspinde ng Pangulong Duterte ang pagbibigay po ng lisensya at permit sa paggawa at pagbibenta po ng mga paputok o pyrotechnics sa ating bansa? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, sige. So, tuloy-tuloy tayo. Samantala, meron, itinawag ko eh. Saglit lamang ho. Ulitin ko, 100 pesos load ang nakataya sa may pinakamagandang sagot. Ayan, sige. Alright, magandang hapon po sa mga nandyan sa Cebu, mga nasa Metro Manila, mga nasa Davao City, General Santos City, and all the rest of the key cities in the Philippines. Ito po ang malaganap na broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At I invite everyone to keep on watching our show sapagkat marami pong mga malalaking mangyayari sa ating himpilan very, very soon. Batiin ko rin ng special day. Special day November 1 talaga, no? Si amigong Peter Umawing Wasing ng Z-Radio. Kilala nyo? Si Cap Peter. Ayun. Sa Sunday nandito yon. Si Silip dito. In fact, sabi niya, Sir Errol, puntahan kita sa Sabado. Sabi ko, we might be in Manila by Saturday to do a test broadcast along Ross Boulevard. Alam niyo po kasi ang Leader News Philippines is capable to do remote broadcast in any part of the country to bring you any event that is worth broadcasting tulad po ng gagawin natin sa November 18. Abangan po ninyo. There will be a big event by November 18. Live po yan sa Leader News Philippines. And we will do it, John, direct live from Rojas Boulevard, Palacio de Manila. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. I-ready lang natin. Meron. Meron. Globe yun. Si Ryan. Meron. Sige. I-ready natin ang linya kay Ryan Zamora. Buena morning report sa atin. At nang malaman natin kung ano na ang nangyayari sa ating mga pali-paligid, ano? Saglit lamang. Standby lamang po kayo, ha? Saglit lang. Oras natin, mga kapatid. Oras natin. Asa na ba yung oras natin dyan? Ayan. 50 minutos po makalipas ng 5 o'clock in the afternoon. Mga young students, ilista nyo yung mga pangalan nyo at babasahin ko rito, no? Para mabati natin, ha? Ilista nyo. Magandang hapon po sa mga taga Bulacan. By the way, ha? Kasi ang topic natin definitely will create violent reaction sa mga taga lalawigan po ng Bulacan, especially sa mga taga Bukawi. Alam niyo po, ang bayang ito, dito po may napakaraming mga pagawaan, mga pabrika ng mga paputok, mga pyrotechnic materials na ibinebenta tuwing magpapasko at magbabagong taon. Ang mayor po dyan, if I'm not mistaken, ay si Mayor Villanueva. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Alright, sige. So, gandang hapon po sa mga nagtitinda, mga may pabrika, may mga pagawaan po ng paputok dyan sa Bukawi, Bulacan. And I would like to invite Bulaceños to join our program sapagkat alam niyo po,
ang pyrotechnic industry is a big industry na ikinabubuhay naman po ng mga taga dyan sa Bulacan. At pag ito'y napag-uusapan na medyo para bagang hinihigpitan, maraming nagre-react, ano? But equally, kailangan po talagang i-regulate ng todo. In fact, kung ako nga po ang tatanungin, mas matindi ang aking isusuwestyon dyan sapagkat, in the very first place, hindi naman talaga totoong bibinasin kayo. Hindi totoong bibinasin po kayo kapag ka nagpaputok kayo ng rebentador. Yang pong mga pagpapaputok, paggamit po ng mga paputok, pyrotechnic materials na yan, ginaya lamang po natin yan sa kultura ng mga Inchik. Chinese culture na may mga paputok, pasabog tuwing nagbabagong taon. Pero yan po ay side issue natin habang tayo po ay gumugunita ng undas at alam niyo po, isa sa mga issue na dapat ay matiyak ngayon ay ang kaligtasan, ang seguridad, ang katahimikan, peace and order sa lahat pong dako ng bansa at siyempre yung safety, no? Safety, security ng mga kababayan natin, yung mga naiwan sa Metro Manila, sa mga major cities at yung mga nasa mga sementeryo ngayon. Ready na? Alright, saglit lamang at papasukin na natin si Binibining Brian Zamora. Buwan naman ang report sa ating palatuntunan. At exactly 53 minutes after 5 in the evening, in the afternoon, nasa linya na natin si Brian Zamora para sa buwan naman ang report. Yes, Brian, magandang hapon. Go ahead, please. Buting ng longest ng free transportation of Arayat Market to Bao City nagkakatanggap ng reklamo. Si LCSC President at Brian, just a while, hindi maintindihan yung audio natin, ano? Kung pwede, wag mo nang i-speakerphone, idikit mo na lamang sa tenga mo muna, wag ka na mag-speakerphone para mas maliwanag ang dating mo rito sa ating himpilan. One more time. All right. One more time. Go ahead, Ryan. Go ahead. Buting ng Lawyers for Commuter Safety and Protection ng modus ng Free Transport Ticketing Office sa Arayat Market to Bao City matapos makatanggap ng reklamo. Sinabi ni LCSP President Attorney Ariel Into na tumitipok ang mga kolorong na van sa 9th Street sa Stanford Street at sa likod ng mga bus terminal na sakop ng Barangay San Martin. Ayon kay Inton, ang mga kolorong na van ay mga biyaheng probinsya na umaabot ng Davao City at protektado umano ng isang nagngangalang Black Tiger at isang traffic enforcer. Nanawagan si Inton sa otoridad na dapat isama sa inspeksyon ng mga nabanggit na lugar upang mabuwag ang naturang koloro. Alright. Mga kolorong na mga pampasaherong mga kolorong pribadong mga sasakyan ay ipinapasada, tama, Brian? Yes, sir. Apo, gaano daw karami yan? Ang sabi ni Attorney Ariel Entong. Hello? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Medyo mahina yung signal natin sa lugar ni Brian, ano? Tawagan nga natin ulit at alam niyo po, ang issue sa pamamasada, issue po ng transportasyon is a very crucial issue sapagkat in the very first place, ang nakasalalay po dyan ay kaligtasan ng mga pasahero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kami po dito sa Leaders Philippines, we strongly discourage yung ating mga kababayan na sumakay dyan sa mga kolorom na behikulo, mga pinapasadang van, dahil sa totoo lamang kapag ka may aksidente, wala po kayong mahihitang tulong sa LTFRB kapag ka may aksidente at kayo po ay napiligruhan.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Whereas kung ang pamasadang sasakyan ay may franchise, may permits, may lisensya, ay meron mang aksidente sa lansangan, may insurance pong nakalaan po dyan. Insured po ang mga pasahero. Kumpara po sa maaksidenteng sasakyan na pamasada na wala pong prangkesa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaibigan, balikan natin si Binibining Brian. Wala ulit? Mahina ang signal. Oo. Palagay ko'y minumulto yan. Undas ngayon eh. Nabulabog yung mga sementeryo ngayon eh. Nilinis, nandun yung mga tao. Di nabulabog nga yung mga kaluluwa. Yung signal natin nabulabog. Okay, sige mga kaibigan, oras natin 57 minutos na makalipas ang alas 5 po ng hapon. Kayo po ay nakikinig at nanonood po ng Palatuntunang Kamaong Asero. Batiin ko muna itong mga young students natin from Pinsao National High School in Baguio City na nandito sa ating studio at nag-observe sa ating online broadcast. Nandito si Mariette Balintag. Ayan, nauna pa si Mariette. Ano? Wow. Si Binibining, young lady named Mariette Balintag, together with Joanne Aldaya. Kasama niya rin po si Karen Grace Signaben. And Shien Salvador. Nandito sila. San Elim Amdengan. Ayan. At ang may camera na kanina pasilip ng silip sa camera si Kempton Batnag. Ayan, sige. So, ito po yung mga estudyanteng nandito po sa ating studio at nais matuto ng ating online broadcast at mobile journalism na panging ang Leader News po ang gumagawa ng mobile journalism. Leader News Philippines is the Mobile Journalism Authority. Right, sige. Siyempre, batiin natin yung principal ng Pinsao Elementary School. Dapat sinulat nyo, di ba? Si ma'am. Sir ang, ang principal. Isulat nyo rito para batiin natin. Para ipakita nyo. After our broadcast, nasa social media yung ating video. Ipakita nyo kay principal. At kay teacher, yung teacher ninyo. Di ba? Sino ang teacher nyo dito sa subject na ito ng ano ang subject ninyo? Sige, mamaya. Tuloy tayo at let me mention first yung mga nakasilip na po sa ating palatuntunan si Darrell De La Vega. Hi Darrell, kumusta ka? Magandang gabi po sa lahat. Happy Halloween. Happy Halloween talaga, no? Parang Happy Valentine's lang ang Halloween, no? Alam niyo po ang Halloween, biblically, ay medyo ibang sinasabi, no? Sa yung Halloween kasi mga kakaibang mga kawan. Justly Clarkson, boss, i-regulate na lang ang mga paputok. Yung hindi nakakamatay o malalagay sa disgrasya sa tao, maglalagay sa disgrasya sa tao lalo na sa mga bata. Okay lang naman ang pyrotechnics. Ayan, yan ang sagot ni Justly Clarkson. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, kayo po, ano po ang inyong sagot sa ating survey question, sa ating tanong sa bayan? Ulitin natin ang ating tanong sa bayan na may 100 pisong load na nakataya. Maganda bang sinuspinde ng Pangulong Duterte ang pagbibigay ng lisensya at permits sa paggawa po at pagbenta ng mga paputok at pyrotechnics sa ating bansa? O kayo mga students, anong opinion nyo? Tama bang pigilin na muna ang mga bawal na muna ang maggawa at magbenta ng mga paputok? Kayo ba nagpapaputok ba kayo? O humahawak kayo ng mga pyrotechnics? Hindi masyado ocean, no?
nakakakita lang kayo sa SM, ano? Ayan. Pagka nagpapailaw sa SM, doon na niya nagana. Alright, sige. Alam niyo po, sa Davao City, for so long now, ay ipinagbawal po ni Mayor Digong ang mga paputok na yan sa totoo lang. Kaya't pag Pasko doon, New Year, tahimik na tahimik po sa Davao City at wala tayong siyempreng nababalitang na aksidente, naputukan ng kamay, nawasak ang kamay at kung ano-ano pang related incident na gawa po ng mga pampasabog na yan kapag Pasko at New Year, no? But with us, and unlike sa mga ibang lugar, Metro Manila, no? Ang laki-laki po ng ginagastos ng mga public hospitals. Napakaraming pera ang nauubos po ng gobyerno at ng taong bayan sa kagagastos para lang ipahospital ang mga nasa bugan, mga bata, may mga namamatay, may nabubulag dahil lamang po sa responsableng paggamit ng mga puputok. O di kaya sabi po nila, aksidente. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. O kayo po, ano po ang inyong masasabi? Tama lang bang wala na munang ilalabas na lisensya at permits sa mga manufacturing at selling ng mga paputok sa ating bansa? Ayan. Sali po kayo, may 100 pesos load po ang naghihintay sa inyo. Kung maganda ang inyo pong sagot sa ating tanong. Everybody's welcome. By the way, good afternoon ulit. Good evening. Good morning sa ating mga OFW. Marami tayong mga OFW na, sadyang sa online po nakadepende ng mga balita at yan naman po ang ating pakay na mabigyan natin ng update po sila. Yan. Ang teacher in charge ng mga batang nandito ay si Sir Christopher Basingat. Yan. Si Sir Christopher Basingat. Yan. Yan. So, Sir, ang sisipag na mga estudyante mo, undas na undas, nandito. Di sila naglinis ng simenteryo ngayon. They miss going to the cemeteries just to observe our online broadcast. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin ko rin si Tatay Domeng Aspiras Cañero, ang ating founder, chairman, president ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Ayan, yung aking tatay, Tatay Domeng, kumusta ka na? At si Cecil Salvador, ang ating kaibigang kandidato sa pagkaalkalde dyan sa Manila City. Ayan, galing Mayora Cecil Salvador is the name. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sino pa ang mga nanonood sa atin? Ayan, si Paring Gani. At batiin ko rin si Ernalyn Goles na napakasipag. Kasama po natin sa Sulong Katutubo International Foundation, mga kaibigan, na pinamumunuan naman ni Madam Her Royal Highness Princess Sunshine Amira Magdangal. Sino pang mga nanonood sa atin? Ayan. Teka, yung number niya, bigay ko nga para maka-access ng program natin. Who's this? Si Ron Soriano, kanina pa yun nandun sa Marikina Cemetery daw siya. Oo. Mga balita muna natin ng atin ang pasadahan, mga kaibigan. Sa oras pong 5 minutes after 6 in the evening, naka-full alert ang PNP para pangalagaan po ang kaligtasan ng publiko na dumagsa sa mga lalawigan at babalik sa syudad sa Lunes. Tiwala po si PNP Chief Oscar Albayalde na magiging mapayapa po ang paggunita ng All Souls at All Saints Day. Ito po ang pahayag ng PNP Chief nang magsagawa po ng inspeksyon sa Araneta Bus Terminal sa Cubao. Maliban po sa isang pasaherong nahulihan ng bala ng Armalite, wala naman daw pong untoward incident na naiulat sa PNP.
Wala naman umanong itong kaugnayan sa posibleng terrorist plot at wala silang namomonitor na security threat ngayong Todos Los Santos. Nagpaalalang muli ang PNP chief sa mga gamit na mahigpit na pinagbabawal na dalhin po sa mga pampublikong sasakyan at mga simenteryo tulad po ng baril, bladed weapon, alak, baraha at mga malalakas na pampatugtog. Yan. At sa kaugnay pa rin balita mga kaibigan, sapat ang presensya ng PNP sa lahat ng mga simenteryo sa buong bansa upang mangalaga sa seguridad ng publiko. Kahapon po umikot sa mga bus terminal at sa mga piling simenteryo sa Metro Manila para sa security inspection ang PNP chief. Inulit po ng pinuno ng PNP ang kanyang panawagan sa publiko na makisa sa ipinatutupad na do's and don'ts. Do's and don'ts ng pulisya sa mga simenteryo. Ang full alert status ng pulisya ay magtatagal hanggang sa Lunes upang matiyak ang seguridad ng publiko o ng mga mamamayan na dumagsa sa mga probinsya at magsisibalikan sa Lunes pa. Si Errol the Comic, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy po tayo sa ating mga balita, mga dear viewers. 2,000 pulis galing po sa Reserve Force sa Campo Crame ang nakadeploy ngayon sa iba't ibang point of convergence sa Metro Manila mula kaninang madaling araw. Ayon po sa pamunuan ng pambansang pulisya mga kaibigan, ito'y upang tiyakin ang peace and order lalo na ngayong long weekend. Paliwanag pa ni Albayalde mga kaibigan, ang Reserve Forces ay magpapatrolya sa mga malls at iba pang matataong lugar habang ang mga territorial police ay nakadeploy sa mga simenteryo. Karagdagang 1,000 pulis pa galing sa mga opisina sa National Headquarters ang i-deploy pa rin. Nilinaw ng PNP chief na walang silang natatanggap na banta sa seguridad na sanhi ng kanilang massive police deployment. Si Errol the Comic, ang Kamaong Asero. 9 minutos sa pa makalipas ang alas 6 ng gabi mga kaibigan. Kumusta po kayo sa mga oras pong ito? Doon po sa mga naiwan sa mga bahay, huwag kayong matatakot. Iba pong mga naiwan sa bahay, walang kasama, takot na takot. Diyos ko po, anya, baka may multo. Mamaya nga, Kuya Mark, patugtugin natin yung thriller ni Michael Jackson. Manako tayo ng saglit. Samantala mga kaibigan, higit po sa 80,000 na mga pasahero pa ang dumagsa sa iba't ibang ports para makabiyahe ngayong undas. Ayon po sa tala ng Coast Guard mga kaibigan, umabot po sa 87,825 ang mga biyahero sa 44 na pantalan sa iba't ibang lugar. Sa Central Visayas ang may pinakamarami na may 19,621 passengers. Sunod naman sa Western Visayas na may 16,264 at pumangatlo sa Southern Tagalog na may naitalang mga pasahero na 13,000 at 12 passengers. Upang matiyak na tuloy ang kanilang biyahe, pinayuhan po ni Coast Guard spokesman Captain Armand Balilio na tumawag na muna sila sa information center bago magtungo sa mga ports ang mga pasahero. Sa dami ng tao, inihayag po ni Balilio na mahigpit ang seguridad sa mga pier upang walang makapa na botahe. At sa ating balitang panahon mga kaibigan, ito po yung update natin patungkol po sa kalalagayan po ng ating panahon. Kahit mga kaibigan nakalabas na ng PAR or Philippine Area of Responsibility ang bagyong Rosita,
uulanin pa rin ang ilang bahagi po ng bansa. Ayan. Ayon po sa Pag-asa mga kaibigan, ang mga lugar na posibleng makaranas ng malalakas na pag-ulan ay ang Batanes, Babuyan, Group of Islands, Ilocos Provinces at ang Cordillera Autonomous or Administrative Region. Magiging mainit naman ngayong maghapon sa Metro Manila, Western Visayas, Central at Eastern Visayas at ang kabuuan po ng Mindanao, mga ginigiliw natin. Subalit asahan pa rin daw ayon sa Pag-asa ang tinatawag na localized thunderstorm sa dakong hapon at gabi. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Right, balikan natin yung ating tanong sa bayan na pwede pong sagutin ng ating mga manonood sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at sa buong mundo. Again, 100 pesos load po ang nakataya dyan, no? Sa may pinakamagandang sagot. Partner Oliver, yan, nakasilip din sa atin. Ulitin natin ang ating tanong. Maganda ba na sinuspindi na muna ng Pangulong Duterte ang pagbibigay ng lisensya at permits sa paggawa at pagbibenta po ng mga paputok at pyrotechnics sa ating bansa? Ayan. Yan po ang ating survey question na may nakatayang 100 pesos load sa may pinakamagandang sagot. So by the way, ganito ang gagawin po ninyo ha. All you have to do, para makasali po kayo, all you have to do, number 1, ilike po ninyo ang ating FB page na Leader Knows Philippines. Nilike nyo na po ba? Nilike nyo na? Hindi pa, no? Naka-off yung mga cellphone nyo eh. I-like po ninyo yung ating FB page ng Leader Knows Philippines at yung live video natin ng Kamaong Asero, i-like din po ninyo. Number 2, mag-comment kayo. Yan. Dapat yung may pinakamagandang comment. Yan. And number 3, i-share po ninyo ang ating live video sa mas marami pong mga best friends para mas marami po ang nakakaalam sa totoong mga nangyayari. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Ayan, pag nagawa niyo po yan, instantly kayo po ay qualified na sa ating papremyo. 100 pesos load. Teacher in charge, Christopher Basingat ng Pinsao National High School. Nandito yung mga students mo. They're in good hands. Gusto silang matuto ng online broadcasting and mobile journalism. Tuloy-tuloy po tayo! Update po natin sa nakalulungkot na nangyari na naman dito po sa Cordillera area, especially sa Mountain Province, na kahit tapos na po ang Bagyong Rosita, may landslide pa rin na nangyari. Pero balikan po natin yung naganap po doon sa Mountain Province sa Natunin na municipality. Tuloy ngayong umaga ang rescue operation sa mga manggagawang natabunan po ng sa gusali po ng DPWH dyan sa Natunin Mountain Province. Ayon po kay Natunin Mayor Mateo Chiawan, 2 katao na ang nailigtas mula sa ground zero. Sinabi ng alkalde na 5 ang kumpirmadong nasawi at 22 pa ang missing. Karamihan umano sa mga natabunan ay mga laborers na tubong Ifugao, kasama po ang isang private engineer na si Esther Galong na taga Besao Mountain Province. Tuloy-tuloy pa rin ang clearing operations ng DPWH mga kaibigan sa mga kalsada upang makadaan ang mga sasakyan at makapasok pa ang iba pang mga rescue groups. Nilinaw po ng alkalde na hindi sinking area at walang mining sa tapat ng opisina po ng Department of Public Works and Highway. At dahil po dyan nakatakdang bumisita ang Pangulong Duterte sa nasabing lugar na naman
ng landslide at may mga casualties na naman. Nakakalungkot, ano? Hindi pa nga nakababangon sa trahedya po ng Ompong. Ito na naman po tayo, no? Hindi naman kalakasan bagamat nag-signal number 3 sa Cordillera area. Hindi naman po, in fact, sa totoo lamang ay hindi naman po ganong kalakas ang ulan, hindi naman po ganong kalakas yung hangin, pero nagkaroon na naman po ng landslide na naging sanhi ng pagkatabon po o natabunan ang kinoconstruct na building ng DPWH sa bayan po ng Natunin sa Mountain Province. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yes, maganda para maiwasan ang paglaganap sa pinsala sa darating na Pasko at bagong taon, sabi ni Ernalyn Goles. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, kayo po, ano po ang inyong sagot sa ating tanong? Ha? Maganda bang sinuspindi muna ng Pangulong Duterte ang paglabas, pag-issue ng mga lisensya at permits? Ito po yung mga nag-a-apply pa lamang, pero I don't understand kung taon-taon po sila ay talagang kailangan mag-apply or yan ba'y pero parang taon-taon yan, ano? Kasi permit nga yan eh. Permit. And I think they really have to ensure that they are complying with the regulations, safety regulations. Otherwise, yun nga po, ano, pwedeng kanselahin at ipasara ang kanilang mga pabrika. Ayan. Sige. Mga sumagot, Loida Espino, tama lang. Sabi ni Loida, sumagot sa aking wall. Michael Villamor, tama lang po, sir. Thank you, Michael. Jesly Clarkson, depende lang sa klase. Siguro yung uri na hindi nakakadisgrasya, lalo na sa mga bata. Ayan. Yes, for me, less sunog, less accidents, less gastos. He, he, he. Pwede namang mag-fireworks sa isang place ng lungsod at doon manood. Okay to. Kaya lang hindi ko mabasa yung kanyang pangalan dahil Japanese character. Bakit may mga ganun tayong kababayan? Pagka yung Facebook account nila, madalas babalik ta rin, balibalik ta rin yung pangalan. Iba, ito talagang Japanese character yung nakasulat. Nadit Chitor. Ayan, maganda para sa majority. Hindi maganda para sa mga naghahanap buhay at nagnenegosyo ng paputok at fireworks. Sa bagay, yung drugs nga di ba? Masama. Pero mabuti sa mga nagnenegosyo, nagkakamal lang sa lapi. Parang nahawig din yan, di ba? Sapagkat, alam niyo po, ang totoo lamang yan, ang una pong nasasaktan ng mga pyrotechnics at paputok ay ang ating kalikasan. Namamasdan po ninyo yung mga nasa Metro Manila. Have you observed that? Na tuwing bagong taon, New Year, January 31, grabe ang air pollution sa Metro Manila at mga K-cities. It is because sa mga paputok at sa mga pyrotechnic materials na pinawalan po natin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Vanjo Clemente, good for those with respiratory problems. Kung bawal ang usok ng yosi, lalo na dapat usok ng paputok at fireworks. Ayan, yung mga sumagot sa ating survey question sa wall natin. Magandang gabi, Ka Errol, sabi ni Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors dyan sa Abad Santos. Peak Motors dyan sa Abad Santos. Amigong Carlo Reyes, kumusta ka na? Charlene Sentina, watching in General Trias, Cavite. Gandang hapon po sa mga taga General Trias, Cavite. Sagot po kayo, mga viewers natin. Maganda ba na sinuspindi na muna ng Pangulong Duterte ang pagbibigay ng lisensya at permits sa mga gumagawa at nagbibenta po ng mga paputok at pyrotechnics sa bansa?
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy muna tayo. 100 pesos load ang nakataya sa may pinakamagandang sagot. Oras natin mga kapatid, 21 minutes after 6. Errol Dacame pa rin po itong inyong pinanonood sa Leader Knows Philippines Kamaong Asero program. At sumasa niyo po ng napakaliwanag vote by audio and video. We are on HD quality at tayo po'y napapanood ng napakalinaw sa buong mundo. Yan, sige. Sinasabi pong mawawakasan na ang Killer Highway dyan po sa Albay. Ang sagot, eto na po. Patatayuan daw po ng footbridge ang binansagang Killer Highway upang mawakasan na ang mga aksidente sa lansangan sa Albay. Ayon po kay Kapitan Ramon Nidua, sa pakikipagtulungan po ng DPWH, nalagyan na rin ng rumble strips ang kalsada para ma-alerto ang mga motorista. Binigyan din po ng opisyal ang pangangailangang matiyak ang kaligtasan po ng mga dumarang motoristang dumarayo po sa Kagsawa Ruins. Yan. Sa Daraga Albay po ito. Magtatayo din daw po sila ng police checkpoints sa lugar upang masiguro ang marahang pagdaan po ng mga sasakyan. Sa naitalang 12 vehicle road mishaps, marami daw po doon ang mga namatay. Kaya nga po tinawag na Killer Highway. Yung lugar na yan, dyan po sa Daraga Albay, malapit po sa may Kagsawa or going to that area sa Kagsawa Ruins. Maray na hapon po sa mga Bicolno na naghihilingkan sa tuyang programa. We miss you there sa Kabikolan, sa Bicolandia. At dispensat day ako nakauli dahil data mabayaan ang sa tuyang trabaho. Data deng kasalida. Deng reliever digdi sa programa. Randolph Frana, good evening Sir Errol, watching here from Quezon City. Randolph, kumusta ka na dyan? Sa Quezon City at mga katropa mo dyan, good evening. Sinayang mo o giliw ko. Kakaibang pangalan nito, sinayang mo o giliw ko. Watching from Kuwait, good evening sir. Talaga, marami tayong kababayang ayaw gamitin ang kanilang magandang pangalan. Alam nyo mga kaibigan, your name is unique for you. And individually, we have our unique name. So why be afraid and why be ashamed of using your original name na ibinigay ng magulang po ninyo, no? Ewan ko, yung iba siguro maraming utang, nagtatago, ayaw ilagay sa Facebook yung pangalan. Hindi naman siguro, no? Hindi naman siguro wanted para ibahin ang pangalan, ang FB account sa Facebook, di ba? Hindi naman siguro. Alright, sige, tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. Diretso tayo sa iba pang balita. Ito po. Suspendido ngayon po ang pagbibigay ng lisensya at permit sa mga gumagawa at pagbebenta po ng mga paputok at pyrotechnics sa ating bansa. Ito'y ayon sa Memorandum Order No. 31 na nilagdan po noong Lunes ng Pangulong Duterte. Inaasahang magsasagawa po ng review ang PNP chief sa kasalukuyang mga lisensya at permits at hihintayin ang kanyang rekomendasyon hinggil dito. I-inspeksyonin din po ng pulisya ang mga pagawaan at mga tindahan ng mga mapaputok upang alamin kung sila ay nakakasunod nga sa mga safety regulations. Sakaling may makitang mga paglabag, sisirain daw kaagad ng pulisya ang mga nakumpiskang paputok at patatanggalan ng lisensya ang mga lumalabas. Magandang hapon po, magandang gabi sa mga taga Bukawi, Bulacan. Bakit ko binabanggit ulit ang Bukawi, Bulacan? Sapagkat that municipality is the home municipality of pyrotechnic manufacturers. Yun. Diyan po sa bayan ng yan, sa Bulacan, napakarami po ang mga kababayan natin na into such kind of business. Firecrackers and pyrotechnic manufacturing, maliban po doon sa ibang mga
negosyanteng kababayan natin na nag-i-import galing sa China, galing sa kung saan pa, ng mga paputok at ibinibenta po sa ating bansa. Ayan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tayo po'y magpaduloy. Ulitin natin yung ating telepono sa studio, ano po? You can reach us via these numbers, 0927-494-2175. Kung Globe po ang inyong ginagamit, kung Smart naman po ay 09497365,000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo po, yung 100 pisong load, gusto ko talaga ipamigay eh. Noong isang gabi, walang nanalo. So, ngayon, dahil walang nanalo noong isang gabi, patong ngayon. Ipapato ngayon, ano? Oh, 200 na ngayon. Wala kasi tayong broadcast nung Martes, Miyerkules, Huwebes ngayon. Hindi kami nagkita ni Kuya Mark. Honestly, yesterday, I had a meeting sa Makati sapagkat yung ating mga kaibigan po sa National Apostolic Church sa Makati ay sinelyuhan po natin yung ating proyekto sa kanila sa darating pong November 18. They have a big event in the Philippines, the so-called the visit of the Chief Apostle, ayan, Chief Apostle, baka magkamali ako ha, saglit, balikan ko nga yung kodigo ko ni Sir Tim, ayan, Sir Tim Gabriel, ayan, asa na yun, ayan, the visit to Manila of the Chief Apostle Jean-Luc Snyder, ayan, siya po ang darating sa November 18 at tila may pagpapalit po ng leadership sa National Apostolic Church at yun naman po ang gustong ipabroadcast sa atin by November 18. That's why we had a meeting yesterday at the headquarters of National Apostolic Church Philippines dyan sa Makati. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. So we're gonna have a broadcast on November 18 live and direct from Rojas Boulevard. Live and direct from Rojas Boulevard, City of Manila. Ang venue po ay Palacio de Manila. Ayan. Sir Tim Gabriel, Vice Mayor. Yan yung ating kaibigang nag-link sa atin sa National Apostolic Church. At by the way, ulitin ko po sa ating mga viewers, ang Leader Knows Philippines ay may system po tayo ng live remote broadcast facilities na pwede pong magsahim papawid, mag-live stream ng anuman pong uri ng mga malalaking event saan mang dako po ng Pilipinas. Ayan. Yan po ang direksyon kasi ng Leader Knows Philippines. Hindi lang tayo basta online broadcast. Ulitin ko, ang Leader Knows Philippines hindi po basta online broadcast. We are Leader Knows Philippines. Ayan. Pa-shoutout naman dito sa amin sa Sulup, Davao del Sur. Kasama ko po si Remar at Ryan. We are watching. Oy, sir! Si Boss Arvin Blanco Malasa. June Blanco. Ayan. Isumbong mo kay June Blanco. Ayan. Kaibigan po natin itong may-ari ng telebisyon at mga radio network sa Pilipinas. Si kaibigang Arvin Blanco Malasa, aka June Blanco. Ayan. Yeah, Sir Arvin, Sir June. Wala ba kayong balak magtayo sa... Nasaan na ba yung Nasaan na ba yung... Ang dami ng radio stations ni Sir June Blanco. Nagkalat na sa buong Pilipinas, and I would like to congratulate this guy. We had a meeting a long time ago ni Sir June, ni Sir Arvin, dyan po sa Ortigas area. Nag-uusap kami ng pagtatayo ng radio station. Nung maghiwalay kami, nakapagtayo na siya. Ako kasi nagtuloy pa doon sa isang Manila station. May kontrata pa kasi ako. So after which, binitawan ko na para itayo na itong ating online broadcast. Leader Knows Philippines is the mobile journalism authority in the Philippines.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. So, when I say Leader News Philippines is the Mobile Journalism Authority, mga kaibigan, ang Leader News Philippines po ay nagtuturo at willing na willing magturo ng mobile journalism where you can learn how to create digital stories by merely using your smartphones. Yan, smartphones. Alam niyo po, ako'y galing din po sa mainstream television para makapag-produce po tayo ng mga istorya, 2 minutes na istorya, we need to carry bulky broadcast cameras. May cameraman, may driver, may reporter, may researcher, may sasakyan. Pero ngayon mga kaibigan, because of our techniques and online technology, we have mobile journalism concept, and we teach all those things, creating digital videos and digital stories using your mobile phones. Dito po yan sa Leader News Philippines Mobile Journalism. At kami lamang po, walang ganyan sa mga mainstream network. Only here on Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, sige sir, Jun Blanco, Sir Jun. Palagay ko'y mananalo na ito eh. Si Sir Jun Blanco, kumandidato ito last election eh, naging controversial ito at parang may mga nangyaring kahindik-hindik na mga panghaharas dito kay Sir Jun eh. Ayan, usap tayo sa ere natin, mga stations natin, ang program mo pare. Oo, tawagan mo nga ito paring Kuya Mark, saglit ha. Pabatiin ko nga ito si Sir Jun Blanco, saglit ha. I-chat mo nga Sir Arvin yung number mo at tawagan ka namin nang makabati ka rito at mapag-usapan natin yung mga nangyayari dyan sa lugar nyo kasi I've been following your advocacy in anti-corruption. Yan, sinusundan ko yung mga anti-corruption advocacy ni Sir Arvin, ni Sir Jun Blanco. Matindi, ayaw nito ng mga kalukuhan eh. Ayaw nito ng mga kalukuhan sa gobyerno, kaya kung bumanat po ito, matindi. Nga lang, alam niyo po, yung mga crook politicians na nababangga niya, gumagamit ng sangkaterbang pangaharas, ginagamitan ng pulis, ginagamitan ng kung anong mga kaso. Ganyan po kami yun ang predicament natin sa media. Ang mga posibleng makaharap natin ay basically harassments sa pamamagitan ng mga libel case at kung ano-ano pa. Pero madalas, yan naman po, hindi naman mananalo pag puros kasinungalingan ang igaganti ng mga politikong mga kurakot na politiko, di ba? Ayan. I-chat mo nga pare ko yung number mo para makabati ka rito sa ating palatuntunan nito. Big boss natin ito sa Muse Radio. Yan. At sa mga TV stations na patuloy nilang pinalalaganap. Ayan. Ayos, ayos! Ang isa sa malapit-lapit sa atin yung Muse Radio, Muse FM sa Tarlac City, oh. Mga kaibigan natin nandun sa mga kaibigan nating mga opisyal sila, Ate Mel Siriaco ng Central Luzon Media Association. Ayan, in fact nagpapaturo sila Ate Mel ng online broadcasting because they are amazed ba talaga? Ay natutuwa lang talaga sila doon sa ating ginagawa na ibaan niyang ginagawa mo, Sir Errol, dyan sa Leader News Philippines. Salamat po, sabi ko, Ate Mel. Salamat po kako. At itong aming maliit na ginagawa ay napapansin po ninyo. Ayan. At marami po nakakapansin po sa amin. Maraming salamat. At yung iba po, in fact, nagbibigay po ng award sa atin. Ang grupo ho ni Pastor Bobby Brimon, ang Asia Pacific Awards of Excellence. Thank you. Thank you. At sa iba pang mga sumusuporta rin po sa atin. Ang atin po kasi ay hindi lamang po basta humarap sa camera, mag-broadcast na may mga political inclination, may political agenda, wala po sa amin ganyan. Ang amin po, may advocacy po kami. Number one advocacy natin, to make Filipinos stand out in the world arena. Gusto po naming sumikat
may pakilala ang kagandahan po at mga kagalingan ng mga Pilipino sa buong mundo sapagkat without making Filipinos stand out, may iwanan po tayo sa karera sa buhay po sa buong mundo, no? Napakahigpit po ng kompetisyon sa buong mundo. Business, employment, opportunities, etc., etc. If you will not do something about it, mapag-iiwanan po ang mga Pilipino. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. And number 2, advocacy of Leaders Philippines is to combat fake news. Yan, combat fake news by teaching our students, our citizens on how to create digital videos and teach them how to do digital storytelling through mobile journalism workshops. And by doing so, we expect that there will be more meaningful videos that will be uploaded online kaysa po ngayon na para bagang ang online world natin ay punong-puno ng basura. Selfie rito, selfie roon, kain ng gulay, karne, pipicturean. Punta sa CR, picture pa rin. Inuman dito, picture, video. Yung mga walang kakwenta-kwenta. No? Alam niyo ho, ang gusto ng Leaders Philippines, mas maraming mga video, news videos, ang mailagay sa online na kapaki-pakinabang. At bilang tatay kasi, bilang magulang, pinapangarap ko na pag bukas ng anak ko sa internet, sa online, ang makikita ay mga kapaki-pakinabang pwedeng maging reference sa pag-aaral. Ayan. Kuya Mark, tawagan mo nga si Sir John Blanco, 0998-554. 0998-554-7142. Diyan. Hindi mo naririnig, ano? Sige. Kuya Clarence, sige. Tawagan mo nga si Sir John Blanco. Siya yung presidente ng media network na nakabase sa Davao. Davao ba yun? Pabatiin natin para makakwentuhan natin ngayong araw po ng Ondas, ano? Ngayong araw ng Ondas! Standby mga kaibigan! At kausapin po natin ang ating big time na kaibigan at presidente po, if I'm not mistaken, Chief Executive Officer po ng isang media network na nakabase po sa Davao para mapabati po naman natin ngayong araw po ng mga Ondas. Sino babati? Well, ang importante sa atin, magiyahan natin yung ating mga kababayan na maging safe, maging tahimik, maging maayos, maging okay lang ang selebrasyon natin. Pagdiriwang paggunita ng araw po ng mga Ondas. Smart yan, Kuya Mark, smart yan. 0998. You smart. Meron yan, meron. Meron. Nilagyan ko yan. Magkasabay na nilagyan ko yan. Smart yan. Pag dial mo, lalabas either smart or globe. Piliin mo yung smart. Wala talaga, no? Sino may smart? Sino may smart sa inyo? Smart? Paggamit mo na ng smart, Anybody who has a smartphone? Yeah. Saglit mga kaibigan. Habang ini-establish po natin ang ating linya sa ating kaibigang si Sir John Blanco, mga kaibigan, no? Unahin ko muna itong magandang balita, no? May big time rollback ang presyo po ng LPG ngayong araw po ng November 1 or Ondas. Ang Petron po, mga kaibigan, ay nagbuwas po ng 7.50, 7 pesos at 50 centimos kada kilo ng LPG, habang sa O2 LPG naman ay 4 pesos at 20 centimos per liter ang tinapyas. Ito'y nangangahulugang 82 pesos at 50 centavos na bawas po kada 11 kilograms ng tangke po ng gasol. Inaasahan naman pong susunod din kagad ang ilan pang kumpanya sa pagpapatupad po ng rollback sa kanilang mga LPG products. So yan po ang magandang balita ngayong araw po ng Ondas. Pero pinakamaganda, mga kaibigan, nasa linya na po natin ang big time na kaibigan nating mayari ng media network na pinalakas sa Mindanao at lumalaga na po sa buong bansa. Ayan, ang tinutukoy ko po ay si Sir Arvin Malasa, aka John Blanco. Sir John Blanco, magandang hapon po.
Yes, magandang gabi kay Errol. Tuwan-tuwa naman ako sa mga mga sinabi mo. Kumusta na? Congratulations, napakagaling at napakaganda ng production natin. At natutuwa ako na napagbigyan natin ng ating mga kababayan na makapagsimpapawid. Hindi lang sa mainstream media, kundi sa mas maliwanag at mas malawak na social media. Magandang gabi po sa mga kababayan natin. It's our pleasure, Sir Jun Blanco, na makasama ka kahit for a while ngayong araw ng Ondas. So po, sige nga, ibalita mo nga sa amin na kumusta na ang media network ng ating kaibigang napakasipag at talagang ang passion sa media broadcast ay lalong lumalalim, Sir Jun. Okay, just a brief siguro sa network natin sa Sagay Broadcasting Corporation or tinatawag natin Kakampi Network. Mm-hmm. Ito ang Kakampi, News Radio Nationwide. We are now on 25 radio stations, all in FM. At mayroon tayong 3 television, which is Tarlac, Samar, and Davao, which nandito ako ngayon. At ito'y palalawakin pa natin. Kaya nga natutuwa ako kay Errol na marinig kita at nandyan ka, na sana maging isa ka rin sa magiging content ng ating network, itong programa mo, na marinig naman sa 25 himpilan na buong Pilipinas itong programa mo, gamit ang ating bagong teknolohiya ng social media para naman mas malawak pa, no, ang pagsasaimpapawid ng ating mga kababayan at marinig nila pamagitan po ng ating facilities through social media and through as tawag natin dito itong mga makabagong multimedia platform. It's really an honor and pleasure, Sir Jun, na makarinig po ng imbitasyon sa isang big time na kaibigan natin na tulad po ninyo at maimbitahan na ang programa natin ay maging bahagi ng inyong content. Natutuwa kami at nagpapasalamat. Wala pa man ikinagagalak po namin, Sir Jun. At kami po ay matagal nang sumusubaybay sa inyo pong mga magandang moves sa Sagay Broadcasting Corporation and what we can say is kakaiba po ang management ninyo. Magaling, very aggressive. Yan po ang kailangan sa isang management na talagang ang namamahala ay talagang media broadcast practitioner, kasi may mga nakita tayong management system who are not from the media. Ang dulo po ay nagkakahiwa-hiwalay. Ayan, dahil hindi naintindihan po ang ang tunay na espiritu ng broadcast journalism, Sir Jun. Yes, kasi naniniwala tayo ka, Errol, no? Kasi kaya mo, kaya ko, nagsisimula din tayo, rose from the ranks sa broadcast o bilang media, naniniwala tayo na hindi lahat na magaling ay sumikat o sikat. Mas marami pang mas magaling at mas may kredibilidad na hindi pa masyadong kilala ng mga tao. Pero sa pamamagitan ng multimedia platform, pantay-pantay tayo na mapapakinggan at maririnig, mapapanood ng ating mga kababayan. At higit sa lahat, makilala din nila ang mga totoong mga broadcasters o media men na gaya mo, na hindi lang ito trabaho, kundi ito ay kausa o prinsipyo sa buhay, ang pagbibigay ng totoong serbisyo, makatotohanan na para sa taong bayan sa ngalan ng malayang pamamahayag. We're so glad to hear your voice, Sir Jun Blanco, dito po sa Leader News Philippines, and how I wish we can do a synergy really ng ating mga paglilingkod. At kami po dito sa Leader News Philippines, we are also willing to share our knowledge and skills, especially in mobile media journalism, na isang teknolohiya, isang technique ngayon that can really help a lot the mainstream media in producing digital videos in a lesser cost, Sir Jun, Kasi yung nakasanayan natin na production sa television using the mainstream gadgets is very, very costly. But with this new trend, mobile journalism, we can easily create, we can edit, we can send videos wherever we are by using smartphone, Sir Jun. Kumbaga, ipatutong demokrasya, no?
ang kapangyarihan na nasa taong bayan. Lahat ng may social media, lahat ng Yes. may internet, lahat ng may smartphone, ay maaari na nating maging reporter o sila mismo ang mga may pagkakataong makapagpahayag ng malaya. So, Ka-Errol, I will not use much of your time. I would like to congratulate your team. Salamat sa pagkakataon na ito. I hope I will see you in the next week. I will talk to you. Sana mag-usap-usap tayo. Baka pwede akong bumati, Ka-Errol. Go ahead, sir. Jun. Oo. Batiin ko lang si Ka Jermar, yung magaling naming IT dito, yung pinsan ko, Jermar Heramis. At siyempre si Captain Ryan Curay at si Judge Agustin Sardido Senior na nandito kami ngayon sa may Sunup, Davao del Sur. Magandang gabi, Ka-Errol, at congratulations again sa tropa ninyo. Hope to see you soon. It's our pleasure, Sir Jun Blanco. Ayan. Ang presidente po ng Sagay Broadcasting Corporation. Thank you, Sir Jun, Sir Arvin, for your time shared with our program Kamaong Asero sa Leader ng Philippines. Thank you and good evening, sir. Thank you, thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nakakatuwa, Kuya Mark, no? Presidente ng Sagay Broadcasting Corporation is inviting us to be a part of their media services. Thank you, Sir Jun. At it's an honor. It's an honor. Karangalan po namin na maimbitahan po ninyo. Thank you, thank you. And by the way, very soon po yung ating synergy din po sa Pinoy Extreme Channel. Naku, hinog na. Dapat nung isang buwan pa kami. Ayan, dami nating preparasyon kasing ginagawa. No? At ayaw po nating i-frustrate yung ating mga manonood sa Pinoy Extreme Channel. Thank you, Pinoy Extreme Channel. Sa tropa ho ni Sir Norman Castillo at ni Sir Renan Lopez. Madadagdagan pa yan ng Sagay Broadcasting Corporation na mga kaibigan natin through Sir Arvin Malasa aka Jun Blanco. Isumbong mo kay Jun Blanco. Yan, mga ganun eh. Mga kaibigan, kung tayo naman po ang sasagot, may mga sumagot na ba? Pairam ng ating binabasang mga chat dito sa ating mga sumasagot na kaibigan. No? Manoy Jamie Salazar. Yan. Asan na ba? Si Manoy Jaime Salazar. Manoy Jaime Salazar. Okay ang position mo. Okay ang position mo. Ano yung position ko? baka yung position ko doon sa issue. Hindi yung 69 o 88. hindi yun. Joke lang. Manoy Jaime, I think you are referring to our stand on the issue. Yan. I believe so. Thank you, Manoy Jaime Salazar. Who else? Yan. Tama yan. Nauubos ang mga medicine dahil sa mga paputok. Oo nga. Alam niyo po, ang gobyerno umuubos po ng sangkaterbang budget para gamutin yung mga irresponsableng naka-aksidente o gumamit po ng mga paputok. Pagdating sa ospital, actually, marami pong mga visual reminders yan tuwing magpapasko at magbabagong taon. Hindi po nagkukulang ang mga television network, ang gobyerno nagsasanib puwersa po yan para pag-ingatin o para i-discourage ang mga kababayan na natin na huwag na magpaputok. Kasi nga, imagine, normal ang buhay mo. Kapag kay nasabugan, sa anong bahagi ng katawan mo, very, very sure, magiging abnormal na ang buhay po ninyo. Gumaling ka man, may marka na po yan. Ang mabigat, gumaling ka man, bawas na ang bahagi ng katawan po ninyo. Di ba? Nasabugan ka ng plapla sa kamay mo. What do you expect? Siguradong mababawasan yan. Kung sa mukha sumabog, paano na? Di nawalan ka na ng paningin. Like those things, di ba? Ayan. So, gumagastos, etc., etc. Halimbawa, hindi man sa public hospital dinala. Sa private dinala. Di ba?
budget ng pamilya para po sa mga pangangailangan sa araw-araw nasisira dahil nahatak sa pagpapagamot. Tumagal sa ospital, Diyos ko po, nangutang pa. Hindi pa kinikita ng breadwinner sa pamilya, naiutang na dahil sa aksidente ika nga. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. I think this time, dapat tayong mamulat na. Marami tayong kultura, bahagi po ng ating kultura tuwing may mga selebrasyon, may Pasko, may New Year, na wala naman pong mga katuturan sa totoo lamang. Walang katuturan, walang meaning, no? Walang kabuluhan. Bagamat ang pinagdiriwang po natin ngayon ay undas, ay napag-usapan lamang po natin doon sapagkat naglabas po ng memorandum order ang presidente noong Lunes na talagang ipinatigil ang pagbibigay po ng lisensya at permits sa manufacturing at sa selling ng mga pyrotechnics and firecrackers. Bago tayo pumunta muna doon, nais ko po munang siyempre i-wish ulit ang ating mga kababayan na sana po ang undas na ito na ginugulita po natin ay maging makabuluhan. Ang maganda kasi ngayon sa ganitong pagkakataon, nagiging instant reunion ito. Kimton, nagiging instant reunion ito ng mga pamilya galing sa iba't ibang lugar na magkakalayo na ng mga tinitirhan. Because of the undas, nagkikita-kita. Even friends, mga distant relatives, nagkikita-kita po sila sa mga pinanggalingang lugar dahil po sa undas. Yun ang unang advantage. Well, of course, number 2, siyempre, na dapat ay yun ang napapahalagahan ng todo, yung naipapanalangin po natin kahit once a year, no? Tayo mga Katoliko kasi parang once a year na lang naalala yung mga nauna na, no? Sana nga alalahanin ninyo araw-araw, hindi lang undas. Sapagkat ang panalangin, especially reading Bible verses for the departed ones, really helps, especially kung medyo napunta ho sa ibang lugar, hindi po sa langit. Ay, napakahalaga po ng mga Bible verses, words of God, na marinig ng mga kaluluwa. No? Yan. I'm not a pastor, by the way. I'm not a pastor to do the preaching, but I can preach on issues. Ayan, so sige, undas po ngayon. Sana po ay walang mga untoward incident. Yan po ang ating panalangin. At habang doon po sa mga, Kuya Mark, silipin mo na nga kung may qualified dyan na mananalo ng 200 pesos load natin. 100 pesos ng isang gabi, walang nanalo, plus 100 ngayon, ay 200 pesos. Silipin mo nga. At gusto ko talagang mamigay ng load Ganun tayo ka-generous Wala pa rin, napakahigpit ng aking judge. Kaibigan. Alright, sige. Maganda ba na ipinatigil, sinuspindi ng Pangulong Duterte ang pagbibigay ng lisensya at permit sa paggawa at pagbibenta po ng mga paputok? Kung kami po ang sasagot, alam niyo po, ang pinakamahalagang epekto po nito ay masisimulang mapigil ang pagdagdag po ng pagkasira ng ating hangin. Every time na may sumasabog na maliit na rebintador, yan po ay nagko-contribute po ng air pollution. The more kung malaking mga paputok ang sumasabog, and the more kung mga naglalakihang bulto-bulto pong mga firecrackers, mga fireworks ang pinasasabog. Napakatindi po ng pagkasira ng ating hangin na nilalanghap po natin para tayo po ay mabuhay. So, by taking actions on the issue of firecrackers and fireworks, we actually give life to the people. Ang binibigyan natin ng dugtong buhay ay tayo mismong mga tao. Sapagkat ang nagiging issue po rito ay ang kalidad po ng hangin. Kailan pa tayo magigising na ang mga paputok, ang mga pailaw, mga pasabog na yan ay ikamamatay po natin sapagkat ang nilalagyan po natin ng lason ay mismong ang hangin na hinihinga po nating lahat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang katotohanan at hindi po yan na pwedeng pasubalian sapagkat yan po ay realidad.
Di po ba? O isa pa hong katotohanan, hindi po totoo na kapag kayo po'y nagpaputok ng mga worth 50,000 na ginastos po ninyo sa firecrackers, sa pyrotechnics, pagsapit ng Pasko at New Year, hindi po totoong bubinasin po kayo. Pag tinamang kayo ng pasabog po ninyo, siguradong mamalasin kayo. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Teka muna, bago natin makaligtaan yung aking pinsang si Ina Nepomuceno na nasa Malaysia ay nanonood sa atin. Kuya! Anong game? Anong game daw? Ang game natin, insan, ay ang pagsagot ng maganda sa ating tanong. Ayan. Dagdag basura ang mga putok. Agree po ako sa ganawa ng presidente. Ayan. Grabe basura talaga. So much yung mga basura. Oo, basura yon. But ang pinakaseryosong basura po sa hangin. Yung air pollution. O maliban po sa noise pollution, di po ba? Hindi totoong lumalayas po ang masasamang espiritu kapag nagpapasabog po kayo. Alam niyo kung bakit? Kasi kung talagang lumalayas po ang mga masasamang espiritu, dapat wala na pong masamang espiritu sa mundo. Dahil taon-taon nagpapasabog po tayo. Di ba? At taon-taon, ito pa, di ba kinagawa natin na tuwing New Year, yung mga parents natin bumibili ng mga bilog-bilog na prutas. Titiyakin niya na dosi-dosi na yung bilog-bilog. So, maraming bilog ilalagay sa lamesa para buwinasin na niya tayo. Bakit? Sa buong taon, marami pa rin pong mga naghihirap na Pilipino na naglagay po ng mga bilog-bilog na prutas sa lamesa. Alam niyo ba ang binibuenas, una? Ang binibuenas sa totoo po niyan, yung mga tindero-tindera po ng prutas. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Pero ang prutas po ay maganda sa katawan, ha? Maganda sa katawan ng prutas. Kainin nyo ng kainin yung prutas. Hindi yung i-display nyo lamang. Consuming more fruits is good for the body. No doubt about that. But believing that having more round fruits in your table during New Year's Day will bring luck, hindi po totoo yan. Ang magdadala po sa inyo ng totoong swerte, una ay ang pagsunod sa Diyos. Pangalawa ay ang pagkilos ayon po sa inyong mga pangarap, ayon po sa inyong mga plinano. Kasi kung puros kayo pangarap, puros kayo panaginip, at hindi kayo kumikilos, gigising kayo alas 12 ng tanghali, kamalasan ang aabutin ninyo. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Kahit punuin pa ninyo ng lamesa ng mga bilog na prutas sa New Year, kung tatamad-tamad po kayo, kahit magpasabog pa kayo ng isang sangkaterbang mga plapla at kung ano pang paputok, kung hindi naman kayo kikilos ayon po sa kagandahang mga plano at mga maayos na negosyo, ay wala yan. It's all about believing and following the words of God, putting God in your hearts, and continuously making actions. Consistent actions will bring real success. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. With that, mga kaibigan, kami po ay magpapasalamat na po sa inyong lahat. Of course, a special mention kay kaibigan, kay Sir Arvin Malasa, Blanco Malasa, aka Jun Blanco, presidente po ng Sagay Broadcasting Corporation, at kay Attorney Sabido. Siyempre, yung ating mga students from Pinsao National High School who are here in our studio: Marietta Balintag, Joan Aldaya, Karen Grace Signaben, Shin Salvador, San Elim Amdegan, Kempton Batnag, and yung kanilang teacher in charge na si Christopher Basingat. Yan. Yung ating OJT po, si Clarence Sandaya. Salamat kay Dryan Zamora, nag-report po sa atin sa gabi pong ito. At siyempre, salamat po sa Long Ridge Philippines, sa PQC Paint Depot dyan sa Tacloban City at sa Burgisco Auto Parts na nasa Tacloban City rin, at sa mag-asawang Mr. and Mrs. Rafi Bianzon.
At sa ating mga samahan na nakabakasyon pa rin, partner Oliver Licop at Angeline Valencia, we miss you here. We miss you here. Yan. Ang ating piloto ngayong gabi, Ondas, November 1, no other than Creative Director Mark Anthony Reynoso. Yan, ayun, yung parang Itbulaga, no? Biglang na-on cam eh. Ayan sila. Abangan po ninyo si Kuya Mark Anthony Reynoso. Magkakaroon po ng kakaibang klaseng programa yan. Siguro yung title ay Dear Kuya Mark. Kaibigan, ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Harold Nakame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Nakame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.